Ay, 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 oh. Ay, oh. Ay, Jesus. Oo. Ano yun? Ano, ganda damit mo? Ganda? Oo. Ano ba yan? Oh. Ayaw yata. Hindi. Gusto niya na ito. Oo. No, tulog na ikaw. Tulog ka na. Tulog ka na. Oo, gabi na to. Tulog ka. Oo. Ano po? 2 buwan ka lang ba? Ha? Haba-haba. 2 buwan ka lang.